So for today's video, itatry namin yung MRT at LRT together with my ate Chessa from Japan, 3rd floor. Ito nga pala yung party niya. Pasensyahan niyo na yung kwarto Medyo medyo magulo. Hi ka naman, Tope. Hi. Shoota, ang dumi ng shoes ko. Ate, sure ka? Alam mo yung sakayan? Dumi ng shoes ko. Anong pinagkaiba ng MRT sa LRT? Maya mo malalaman. Ano nga pinagkaiba? Pinag-aralan ko yun eh. Ang ending hindi pala alam, manda ka sa akin. So, mamaya guys, lalabas lang kami. Ang dialogues ko naman. Yung tren lang naman is malapit lang naman dito. Anong station yan dyan? Yung ano mo Anong station dyan? LRT2. Uy, LRT2. LRT2 po siya. Andiyan ba yung bar? So, see you later. Bye-bye. Kami sa taas ng apartment guys. Yan lang yung LRT, MRT. Yan dyan. Yan yung Sogo. Yan naman yung SM Santa Mesa. Nasa likod lang kami. So, pupunta kami mamaya dyan para sasakay ng LRT papuntang Pasay. Yan guys, alis na kami. Nasa 4th floor pala yung apartment nila Ate Jessa. Pababa na kami. Itatry natin yung MRT, LRT dito sa Manila kasi wala dito sa Itatry natin yung MRT, LRT kasi wala ito sa Bukidnon, sa Cagayan de Oro, sa Mindanao. Ito lang sa Manila. Ilang days na nga ako dito, parang 7 days o 7 days na ako dito. Yan guys, yan yung apartment nila, nasa 4th floor. So good luck sa amin guys. Pag nawala man kami, depende na yan. Lost and found. Pagkang umasok. Ano yun? Ano ibabayad natin? Cash? Sa MRT? LRT cash? Bibili tayong card. Bibili tayong card? Magkano yun? Magkano yun? Secret. Ay, bibili ko lang card. Kailangan mong matuto i-hear. Wala talagang alam dito mga Bisaya. Kaya tayo mga Bisaya ha. Bago kayo pumunta ng Manila ba? Mag-ano muna kayo, mag-research sa mo. Oy! Hindi ako kabalo mag-Tagalog. Uy! Ano dyan mag-Tagalog? Hindi ka marunong mag-Bisaya? Dili na dyan ko kabalo. So kami mga Bisaya, once sa mga yung maog Manila, dapat inyo sa tunan. Kung asa mo dapat magstay. Pusa. So this is my first time na lalabas talaga dito sa Santa Mesa. Pupunta kami ng ibang lugar sa Pasay, di ba? Kasi doon ako maasing sa work ko. Nangangawit yung kami. Basta malapit lang kami sa sakayan guys ng MRT, LRT. Malapit lang talaga. So balikan namin kayo. Bye-bye. Madilim. Malapit lang kami. Diyan may yun ha. Sogo na yan. Tapos yun sa may Sogo. Diyan kami sasakay. Di ba ate? Kasi dyan kami medyo madilim ha. So andito na kami sa may Sogo guys. Yan. Sogo na yan. Basta sa Sogo. My life. There is happiness. Ano pala itong Sogo? Hindi ko alam eh. Hindi mo alam yun? Oh my God. First time ko nakita yung Sogo. Try nyo pag dumating siya. Try nyo pag dumating siya. Paano yun? So guys. Tapos nag-jeep tayo pa uwi Diyan na yung MRT, LRT guys. Diyan. That's LRT2. Ay, LRT2 pala daw. Yeah. This is Bimapa Station. Ano din na lang ito? Okay guys. Ito na naman. Labas na kami yan. Ayun, Sogo. Balik mo kayo dyan. Check mo na. So no inspection, no entry. Okay, parang nasa airport lang kailangan ng inspection. Kung may mga bags kayo, need ng inspection doon. So ito na guys. Bakit first time? Naku, kaya naman balik yung bukit. Bakit? First time. Kaya mo naman ano yun? Ay, so okay. Ay, guys. Ito ako. Hiyak nila. Hindi ko lang. Yan. May elevator pala. Ano yan? This is that? Yan. Saan tayo bibili ng card? Saan tayo bibili ng card? Here. Paano? Magkano? Single.
Pwede ka mag-store ng bagong card. It's how much? Huh? Akala ko may card. Yeah, it will have a card. Ate, oh. Watch and learn. Single. No, kukuha ko Say to na this. akin. Recto. Yan. Paano yan? Paano yan? Ulitin mo, ulitin mo. Oh, cancel. Dito na nga. You want single journey? Explain mo. Going to recto and this is for antipolo. So, saan tayo dyan bababa? We're going to recto. We're here in Dimapa Station and we're going to recto. Recto. And Okay. press confirm. I'm just gonna get the ticket also. Sama na kita, okay? So, pwede siya times 2. Ayaw niya. Ayaw niya sa'yo. Di kuha ka ng isa, tapos kuha ka ng isa ulit. Pero kung kinuha. Or ako din kaya, kukuha ako. Yeah. Try ko dito. Ako naman dito. Yeah, sure. Ikaw yung mag-video sa akin. I have Ay, okay. Ganyan pala yun. and I have my home. Okay, ako naman ako. Ito na guys, ito try ko kumuha ng ticket. Ano, single or journey? Store. Pwede. Store. Sige, gamitin ko naman ito lang. Yes. Anong gagawin? 100 Bakit ko na ito? or 50. Ah, okay. Not available. Ako sa kapila. Stop ko ulit ah. Single ka na lang. Ayan natin muna single journey. Ayan na, nag-record. So, try lang muna natin. Single journey. Tapos, kapigitan ko to? Recto? Kapigitan ko? Yes. Tapos, convert. Hulog ka 15. Saan ako mag-record? Sa taas. Wala mo bilhin doon. Yay! Ganyan. Hindi tayo pwede dun sa ano. Ano yun? Yung journey something something. Ano yun? Yung Store. store. Oh, ito. Ito lang muna yung binili namin. Single kasi ayaw ma-proceed nun eh. Kaya ito yung gagawin ko. So ano to te? Itatap lang ito? Saan ako? Dito ako? Ay, X eh. Eh, dito. Ayan na yung may green. Dapat yung may green. Yan. Tapos dun ka sa side. Yan. Doon? Saan ito itap? Tap mo lang. Anywhere. Hindi ko alam. Anywhere. Yan. Ayun, tapos na guys. Tapos, oh my goodness. First time. Sorry po. It's my first time. Yan. Ganito It's pala. recto. Ay, okay. Ito pa yung recto. Going to recto. So, recto kami guys. Kasi pupunta kami ng Pasay. Recto muna bago pumunta ng Pasay, tama? Yeah. We're going to ride Dimapa to recto and Tour, Jose tour guide ko to guys. Tour guide. going to Pasay Station. Actually, kababayan lang kami doon sa Kailangan Bukid noon. Chinat ko lang si ate. Napupunta ko ng Manila. The ultimate backpackers. So, ano pa? Hindi na ito magagamit. Gagamitin mo pa yan, kailangan mo yan sa labas. Ay, paglabas. Kailangan ba pala siya paglabas? Oh my God, ito na yung trend guys. Ito na yung filling station. Hindi ko lang alam. Ito guys, ito yung trend. Ano yun? Dati. Ito. Map na. Ito siya. Ito yung LRT Line 2. And this is the LRT Line 1. And this is the MRT. So paano nga? Ano nga ibig sabihin ng LRT sa MRT? LRTA Line 1. Guys, nandito kami sa LRT Line 2. So pupunta kami ng Recto.
Ito pala yun guys. Ito pala yung ano ng tren. Malaki. Ayan. Ayan. Hi. Nakala ko itatapon na to. Kailangan ba pala to para mag-out? Yeah, pag nawala yan, hindi mo magagamit. Hindi ka makakalabas. So kukuha ulit. Babayad ka ulit. Yung tren. Hinantay ko yung tren guys. Waiting lang muna tayo. Actually, may waiting ka ng tren, mga Waiting muna tayo. 5 minutes to 10 minutes. Matagal na yung 15 minutes later. Mainit. Ang init dito. Uy, malamig ka. Malamig ang init. Oh, pinagpapawisan ako. Tingnan mo, pakita mo sa kanila yung pawis mo. Pakita mo. Ilang times mo na to sumakay ng tren? Gusto ko na nag-aaral ako, araw-araw ako dito. Pero may loadable na card, diba? Yung Yes, sabi mo? Yung stored bag, yung gift card. Pwede ka mag-load through GCash. No, dito lang. Dito lang din? Okay. So at least alam ko na guys. Ito yung sakayan ng tren. Doon. Yan. Wala pang tren. Ang tagal. Waiting lang tayo. Waiting. Alam ko madami akong gift card. Gusto na kayong mga gift card. Wala ba yung pangalan? Ang gift card? Wala. Nag-expired din ako. Ano yung doon? Yan ang papunta sa dyan ka huwag kang malito. Kasi pag papunta kang recto, may mga sign naman. Kasi yung dyan sa kabila, papunta yan dun sa south. Pa north, pa south. So yung recto pa saan? North? South? Ano ba to dito? Basta yun na yun. Ha? Lagi mo lang tatandaan. While waiting, ay interviewin muna. Minsan, wag mo kasi maging tanga. Tanga na sa pag-ibig. Ito kasi siya sa amin. Laging Friend namin ito sa National, yung kuya ko, best friend niya. Tapos, pagkatapos niya ng high school, nawala siya bigla sa amin. So, napunta pala ng Maynila, dito na nag-aral ng college. Dito na ako nagbukid. Wala na siyang bukid doon na, dito na siya nagbubukid. Nagtatarim siya ng ano doon, ng tubo sa sa fifth floor. sa Uy, carrots, dun sa may maliit na gano'n. oo. Ganon. So, lagi mong tatandaan, lagi ka lang tumingin ng, ng signboard. Basta lagi mo tatandaan, mahal ka ng mahal mo. Ay. Iniwan ko nga siya para sa'yo. Ayun na. Oo, ang tagal ng tren. Gusto ko na makasaka. Gusto ko Baka na mamaya makasakay. pag uwi namin, hindi kami makapag-train. Baka mag-commute kami. Baka mag-commute kami. Eh kasi pandemic na, hindi ko na alam paano mag-commute pa uwi. I-try din natin yung cheap away para in case man lang nawala na ako masakyan na tren kung galing ng work, at least alam ko ano sasakyan. Okay. Di ba pa uwi? Pero yun nga lang, pag jeep ka talaga or bus, Hagod. ang traffic, promise, heavy yung traffic. Di ba sa ano pa lang, sa mga TV pa lang, nakikita nyo, yung mga balita-balita, sobrang sobrang traffic. Kaya nga may nagsasabi sa akin, sorry ma'am, late ako. Nako, simulang pinanganak ka, traffic na talaga. Sino mag-a-adjust? Traffic o ikaw? Traffic sa EDSA. Ayan na yung tren. Sasakay na ako dyan. Yan na yung tren. Ito yung bagong tren, di ba? Ayun ang recto. Ay, may sign nga siya. May sign. Wala nang ubra. JMPs, Coresa, tsaka Ligarda. That's right. Bago tayo makarating sa recto. Sa ilang station pa yun? 3? Pero mabilis lang. Ito na, arriving na tayo sa station. That's what station. Ano station to? Coresa. Puresa. Ayaw, Puresa. So, dito yung sa loob ng tren, guys. Parang sa tren to Busan. Hindi, kasi nagdala tayo sa inyo. So, makikita nyo naman guys, diba? Kasi nakatayo na yung halos. Ang dami na ako. Okay yun. Sorry, sir. Tingin naman. Station to Ricardo. Yes.
Lauren Legarda ba? Kasi naman dito. Hindi, school grade po. Dito po mga babae students kami kaya po. Wala po kami. Wala po kami. Sobrang kapit. Kasi nga, puro po. Sa atin sa mga. Sa atin ay kami. Sa atin niyo. Kasi US. Magulat na ba na yun? Ano yung nasa? Sabi, maganda ka po ng instalasyon, San Beda, CE, national, teacher. Yung business yung maliit na. I mean, hindi na masyadong madami. So after doon, ito na tayo. Okay, bababa na kami. Na 15 minutes. Anong oras na ba? Kaya 7:40. 7:40 pa sa 40. Last station na daw. So bababa na tayo. Bababa na tayo. Going down. We're going to. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Dalawa yung ulo ng tren, no? Doon na sila dito. Kasi, Ayan guys, nasa recto na kami. Oh, ang galing. So, okay naman. sanitize sila. Lagi pala sila nakasanitize. Ang galing. Pababa na kami. Nasaan tayo ba? Kasi hindi pa ito. Okay. Ay, okay. Hindi, wala mo. May white milk ba? Isa pala. Sorry. Wala pa. Ayun na pala, tapos wala na. Parang mababalik yun sa ano? Hindi namin po. Parang natin mababalik. So, Ako lang pinabay kasi natin na namin. Marikin po. So, dito kami sa may para cashier. Bibili kami ng gift card. Yung loadable lang. Paano yung kung yung loadable? Halimbawa dyan, oh. Hindi na nyo mababalik. Itatap mo lang yun. Katulad nyo dyan. Ay, itap lang din. Hindi na ipasok. Bibili ka na sa'yo kasi lagi na ginagawa. Okay, bibili na po daw ako. Ano sasabihin ko? Ikaw magsabi. Ay, may gift card. Isa po. 100. Magkano po? 100. 100 po yung gift card. 100 pa ba? Thank you. Until what time kayo, ma'am? Wala. So may gift card na tayo guys. Loadable ito. So dyan lang tayo magluluto. Ayan oh. Ayan. So dito ka maglo-load guys. Dito ay mag-load. Ano ba yun? Mas mabilis pa yung time. Diyan tayo. Ano ba nag-load na ako dito? Yung halat? Ano wala mag-load? Ano card na yung binili? Ano may 100 ako? Ano lang bibili sila? Kasi hindi lang talaga kaya. Ano mali mo? Dahil nag-aaral ako. Ay, may gift card. Ha? Ano ba yun? Dami lang si gift card. Ano ba yun? Hindi sa akin. Ano ba yun? Hindi ka ibang gift card yung sabi ko. Ano ba yun? Pero kung hindi na, party. Okay. Ano ba Tapos yun? Dalawa yan. Ano ba? Bye. Yun guys yung lalakarin namin. So kamo mga Bisaya ha. Wag mo animog Manila dapat na jud may kaila. Kaya wala gani may kaila luoy kayo mo. Uy, hindi kailangan lang ng lakas ng loob. Ano? Kailangan lang ng lakas ng loob. Eh paano kung mahina yung loob? Mawawala ka. Bakit ako dati walang kasama? Pupunta ka. Ano ako pupunta doon? Ano? Magtatanong-tanong ka lang, di ba? Kuya, hatid mo ako, sabi ni Kuya. Paano kita hatid? Ako nga din eh. Dati, wala naghatid sa akin. Sa bukid ka, hindi ka nawawala dito pa. True naman. Medyo mainit guys, sobra. Sobra. Ayun, dito naman kami Ano yun. pang bago sa Manila? Sa ibang ano, sa ibang tren na naman kami. LRT 1 daw ito, or Station 1. Tapos papunta na itong Pasay. Yeah. So doon tayo, bababa sa Pasay na kung saan ako magtatrabaho. That's the last station again. Lagi mong tatandaan sa last station ka lagi pupunta. Papunta sa work mo ha. Bakit saan ba ako pupunta? Pero
for sure mga ilang months ka na nag-work, madami ka nang ma-explore. Oh, syempre, di ba, tulad nga sinabi ko sa'yo, di ba, may mga team building, pagtrabaho, tapos may ayaan ng mga katrabaho. Bakit ako dati hindi ko na-enjoy yung mga ganun? Pero gusto ko talaga kumuha ng motor para in-case dito. Yeah, mas masarap. Ngayon lang ulit ako nag-commute. Anong masarap? guys. Masarap yung motor? Uy, ngayon lang ako ulit nag-commute. Ay, actually, may motor siya, guys. Nagpapasalamat ako dito kasi nung kinuha niya ako sa airport, nagmotor kami. Taste ganda kami. Alam mo yung may dala kami maleta, bag, laptop. Thank you, ate. Okay lang. Anytime. Hingi pera. Ah, ito. Ay, Thank you, ate. Hingi pala ng pera. advice lang kaya kong maibigay, ha? Ay, paano kung sinaktan ako? Okay lang, saktan mo din. Uy, ano? Yung mask ko. Nagputol. Dapat bumili ako ng... Ayan, natanggal yung mask niya. Hindi, punitin mo na lang dyan sa may gabi. Dito, oh. Punitin mo na lang dyan. Stop ko muna to. niya. Halika dito. Bakit? Asan yung Pasay? Bakit pa tayo? Wala. Baclaran Station. Totoo? Baklaran pala yun? Ay, oo. Sa may, malapit lang pala, no? So, from here to there. Pwede din naman EDSA. Baclaran. Mas mahal pala. Kasi maraming station. So yun guys. Malayo. Saan tayo? 130 pala dito. So, Anong station to? sir na yung Ang daming kaanan. Yan, yan, yan. Ay, dito tayo dumaan kanina. Diba? Ang haba ng... Tapos dito na ulit. O yan, pawis na naman ako. O, diba? O, tignan niyo, pawis ako. Pawis ako yan, no? Trans to Baclaran. Trans to Baclaran. Pwede ka din mag-EDSA. EDSA Baclaran. Pero, mas good na din na EDSA kasi mo lang pupuntahan. O, di ba? After mo umakyat, bababa ka na naman. Di ba? Eh, kasi doon tayo sa kabila eh, di ba? Oh my God. Uy, paakyat dyan, no? Hindi ko nagawa. Kaya nga pag ano na ako paslant ako. Ay, Diyos ko, Lord. Pilipino talaga. Kunin niyo na nga to. Kunin niyo to. Walang silbi yan Mga eh. hindi marunong magbasa. Hindi yan binabasa. O bakit ano yan? Hindi marunong tumingin. Ganun. Mag-aaway pa. Nakakarami ka na ha. Mag-aaway pa talaga. So ayun na nga, hinihingal na ako pababa. Eh, yung pataas pala. Uy, pero dati hindi ako nawawala dito sa Manila. Alam mo, nung nasa US ako, doon ako nawala. Baba ka pa. Baba ka pa. Yung ko nga. Sa daan na yun eh. Yan na, Yan, may train. yan na ba yung sasakyan? Wala na, close na. Wala na, naiwan kami. Naiwan kami sa truck. Hindi, tsaka lang. Ito ba meron? Dito, iba lang. Wala yung mga buka. Parang yung interval lang. 15 minutes. Masaling pa. Ito ba naman? Yung yung ibang eh. Ay, pagkasan. Napulis ba? Sa ako, guys. Bagal. Bakit experience ko yun? Electric ba? Yeah, this is alam niyo. So, saan naman? Ang MRT is like na Tram. Magallanes. Ano na station ng kalimutan ko? Ano ba ang gini? Tram. At yung NKR present for more. Ang alam niya niya. Two, one. Kung nag-alap ko naman ako ng bulsa. Saan ba? Ano ba? Tapatin ka. Bakit? Hindi naman kailangan na. Sarap na. Ano yung mga bakit? Saan mo Bakit yung ginawa? Bakit yung ginawa? Bakit yung ginawa? Hindi. Kung ganito, may dagdag sa bayan ng. Hindi ka nakabawasan. May dagdag sa bayan ng party. Ano naman ito? Ah, ano? Yan ang natin. Bakit yung ginawa? Sabi ka mga nakakawin? Ano ya? Ay, bakit na tayo?
them to Thailand. Actually, sa bakasyon. We are in Thailand. Where are we in Thailand? Here, empty hotel. Parang bahay lang. Oh. So, guys, nababasa niyo ba? Kasi ako hindi. Ni hao pa. Diba, maliit yung LRT line 1. Diba? Pansin mo, maliit siya. Tapos minsan, siksikan dyan. Doon nga, tingin ka nga doon, tingin ka doon. Nagmuni-muni ko lang. Sabak sa pitang. Attitude of her. Hindi ko naman siya inis. Oh, mas maliit na ito guys, yung space niya. Tapos nagmalit ako kasi yung mga silat ko guys, nakalagay para Thailand. I don't know, correct if I'm wrong. So, babalikan na lang namin kayo mamaya guys. Pagbababa na kami, bye-bye. So, finally guys, nakarating na kami sa destination namin dito sa Metro Point Mall. Kasi dito ako magtatrabaho. Ito yun, ito yung mall na yun. Yan. Malapit din siya sa Sogo. Bakit lagi mo binabanggit yung Sogo? Sogo. Bakit mo lagi Oo, binabanggit? sa tapat, Sogo din. Dati Sogo. Alam, ang dami nga. Ayun na yun, Metro. Sogo din yan? Yun. Ay, Sogo nga. Ito na yun, oh. Ay, close na yung Metro Point. Pwede naman tayo umikot na. Gusto mo mag-MRT tayo pa uwi? Oo, pwede. MRT tayo. Ayun guys, nagano lang kami, nag-joyride lang kami dalawa. Joyride guys. Para at least alam ko yung saan ako bababa next time. Dito ka, oh. Guys, ito na yung Metro Point. Picture ka ba? Diba? Diyan ka papasok. Ito yung Metro Point. Tayo na nga. Yung mapipicture pa kami tapos close na pala. Wait. Ayan guys. So, pauwi, tatry naman namin yung MRT. Kasi yung papunta dito, LRT kami ngayon. MRT tayo. Let's try. Di muna tayo bababa, tapos kain-kain muna. Kung anong pagkain meron dyan. Ha? So, magpo-close na. Ano? Magpo-close na pa. Ang dami talagang soso. Ay, may MRT. Ayan, MRT. Tapos So, make sure, expect mo pag MRT sobrang daming tao. Bakit? Kasi pa, wait. Oo, dami kasi siya, parang lahat madadaan. Pwede lang sakit pa din kayo. Oo, dalawang spike pa din. Yes. Pwede lang sakit pa din kayo pa, wait. Iwan sa Santa Mesa. Pwede lang talaga ba? Yung MRT. O baka naman pauwi. Saan tayo dito? Saan sa MRT? Kinawa yan na lang. Dito na ako punta sa dulo. So, ayun nga guys. Medyo, wala lang, explore lang kami. Explore na kami yan. Okay lang. In 2 years, hindi ako nakasakay ng train. Oo, ngayon pa lang siya nakasakay. Kasi ano nga, yung sasakyan siya, minapal siya. Sana all. Yan. Ito yung doggy. Pawis na naman ako, guys. Pawis na naman ako. Lagi ako napapawisan. Sorry, kasi saan tayo? Nagigil ka ng card? Sorry po. Hindi pa siya tayo. Yung time ngayon is 8:18 ng gabi. Yun. 8:18. Baka ng ticket mo kasi libreng sakay pa palang MRT kasi may bago sila. Ano daw? So, tutuha daw ng ticket. Dahil libre daw yun. Ayun. So, may libre silang ticket. Yellow. Wala pong bayad daw ito. So, Kasi na, until this month pala, free ang LRT, ang MRT. so at least makatipid tayo. Yun. Thank you MRT. Hanggang end doon. Masaya. At least, Oo, kasi meron silang mga bagong train, kaya yun, pina-free nila. so let's try. And thank you so much MRT. At least na-try namin itong libre. Sana forever. Ay, ano yung wala nang kita yung ano? Government.
tipid na tipid. Pawis ako guys, pawis ako. Gusto mo joyride, diba? O, ginoyride na kita, ha? Oh, okay lang naman. At least napagpawisan tayo. Kasi doon ako sa bahay niyo, lagi akong naka-electric pa. Free ride. Dito tayo. Oo. Doon na lang sa, ano, sa MRT. Pwede naman ito picture, dali. Picture tayo, dali. Yun. Ayun, may train na. Ay, may line. Kailangan pumila. O, kasi madami talaga tao. So, pila-pila muna kami guys. Bye-bye. Nga guys, nakatulog kami. Dito na kami sa Cubao. Tapos mag-jeep na lang kami pauwi sa Santa Mesa. Kaya pa ba? Hindi na masyadong traffic mamaya. Saan? Pag mag-jeep tayo. Di naman. Di na traffic ngayon. Kasi diba, nasa pandemic pa din. Sana Pero na. malay mo, may alert. Nag-joyride lang talaga kami. Alam niyo, pagdating namin doon sa sa Pasay, agad-agad kami sumakay ng MRT. Tapos, ang kinagandahan doon, free yung sakay ng MRT. Yun yung maganda doon. Thank you, MRT. Kasi ang ganda ko. So, ipapasok na natin to. Yes! Papasok. Bye-bye na, bye-bye. Okay. So, mag-jeep na lang kami kasi hindi na namin naabutan yung MRT papunta So, sa... try namin. Ito-try namin. Sana meron pa. Kasi usually, pag 9 ang last trip sa Recto, 8:30 yung papunta dito. Gusto mo pala tayo? This is Farmers. Mall? Farmers Mall. Para ito sa mga farmer. Char. Parang ako. Joke lang. Joke ba yan? Joke ba yan? Tumawa naman kayo guys. Farmers Mall. Para sa mga farmer. Sa KFC, masarap ang gravy. Weh. Kumain ako sa KFC. Ano? Uy, masarap ang gravy namin. Hindi. And also, Hindi. spicy chicken. Masarap ba yung gravy niya? Gusto ko hingi ka. Ay, hihingi talaga tayo. So, ito yung Farmers Mall. Dito makikita yung palayan. Ay, Ano ako tao-tao sa palayan? Nakagaling. ito yung sugar cane. Charis. Ano pa sa tayo sa akin, ha? Sana. Diyan lang namin ko. Magaan naman. Pwede naman mag-drink. Hindi naman yaman. Sige na, hindi na lang namin kung sa akin naman. Kung wala nga, jeep. Ito, wala kami sa amin. Sa Mindanao, wala kang jeep. Hindi pa traffic. Hindi pa traffic. Ano ka? Kasi, Ano, 6 years? hindi. Diba apat ang paan ng kalabaw? Dalawang bulong ng kariton. Ano ba yun? Kamayari lang. Pagtawid natin, gateway. Uy, maganda tong brand na to, Macbeth. Yeah. Pagkain kasi yan eh, Macbeth. Macbeth yun. Ay, Macbeth. Yung Macbeth. Sorry. Yun. Tumawa kayo guys. Tumawa naman kayo. So happy, guys. Wow, ang ganda na ng daan. Going to farm. Ay, going to. So, ito yung daan papuntang gateway. Ito yung handyman. Ang handyman ay ang humahawak dito is lalaki. Sa joke. Handyman. Kaya ito yung Araneta Coliseum. Ay, asan? Yan yung dyan. Ha? Pabilog na yan. Ito yung wall na yan, yung likod na yan. Araneta Coliseum. Ay, Araneta Coliseum na pala to. Yeah. Nangangawit yung kamay ko. Yun sinasabi, want for more. Okay lang yun. Pero guys, support. Dito lang tayo sa may. Google mo GP. Sa focus oh. Yun guys, ang ganda. Kasi ganda ko nga. Ano to? Kasi ganda ko. Maniwala kayo guys. Ay, may Miss Jason niya ha? 16? Philippines. Wala ka pala. Ang galing, ang ganda ng trabaho niya. Alam niya yung trabaho niya. Nasa taas ng apartment. Tapos wala. Pabalik-balik mo siya sa room. Akala niya walang trabaho. Ay, madami. Hand management. Hand management. Tsaka fix yung sahod niya. Yung sahod niya is 25,000.
5,000. 25 guys, 35,000. 5,000. Wala pa daw yung allowance niya. Wala kaming allowance. So, ito lang. Wait. So, sasali lang yung natin. Ano? Ano? Oh, meron pa. Meron pa? Ano meron pa? Kung wala, taxi. Ay, isa sa taxi. Magkikip tayo. Ano? Yes na po. Sa baba na. Sa baba na tayo? Sa baba na tayo? Yes. We're going restaurant. Sa baba pa muna tayo. Nasaan ang floor ba tayo? Hindi na ako. Hindi na kami hindi na kami ako. Bagal tayo pa doon. Pero kailan naman nag-jeep? Hindi, makakita guys. Dito nag-jeep. Pero nag-jeep ako. Minsan nga, nakakalimutan ko bayad sa jeep. Nakabit ko yung jeep. Ano na bayad? 1, 2, 3 ka naman talaga. Tingnan ko sa mga Oh, hindi. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ba't yun? Oh, saan ka? Nasa labas na tayo. Patang tayo. Ha? Ano naman yun? Red top. Patang tayo. Hindi tayo nakikita. Ano ka dyan? Dahil wala na kami, hindi na talaga kami makakaabot sa LRT. Diyan na kami nakikita. Ayaw kayo dito? Yes. Oo, yun gusto ko. Diyan kami nakatira. Okay muna tayo guys. Sa mall. Ay, sa mall. Sa condo. Lagyan ko na sa okay. Kaya OTV. Ito ba yun? Ito ba yun? Ano yung mga titigil? 1, 2, 3. Kaya ako kain guys. Bigay. Yun. So, nandito kami sa Cubao. Shout out na bigay ng sombrero ko. Sina sin? Si Alan Yala. Awan naman. Kapatid lang pala. Kitsan ko na. Pinsan pala. Okay, magalit. Na-inspire lang ako sa'yo. So guys, mamaya na lang. Hanapin mo lang namin yung kayo-kayan. Okay. So ayun guys, napagod kami. Snack muna kami dito sa Jollibee. So Jollibee. Burger tsaka McFloat lang. Ay, McFloat. Coke-float nga naman. Nasa Lagi ko yun nagsasabi dito sa Jollibee kahit saan. Sabi ko, gusto ko ng McFloat. Dito sa Jollibee ako. Sorry, Coke-float pala. Gusto niyo marimang. Nobody's perfect. So 7 minutes waiting po kami. 7 minutes. And after that, habang naglalakad kami, kakain na lang. Nag-jeep kami Yes. kasi wala nang LRT. Wala na, hindi na namin naabutan. It's already 9 plus na ata, di ba? O 9:10. Wala na. So, nag-decide na Pero lang okay kami. lang kasi nakaikot kami. Pinagpawisan kami, yun yung maganda. At least yung chan namin mababawasan. Di ba? Di ba, malaki ang chan mo? So, di ba dyan mo kaya nga kusuto? So, antayin lang namin yung orders namin, guys. At uuwi na din namin. Bye-bye! So, sa Jollibee, bida ang saya. Burger and McFloat. Hi, Jollibee! How are you? So, ayun guys. Hanap na kami ng jeep para makasakay na kami. And update na lang namin kay mamaya. Bye-bye! Nasa jeep na kami guys. Pauwi na kami. Bye-bye. Thank you, Jollibee. Ang laki ng subo. LED lights pala ginagawa. Nandito na kami sa bahay guys. Medyo oo, nag-joyride lang kaming dalawa. Pagdating ng Pasay, uwi agad. Di ba ate? Pero goods na din yun. At least, alam ko na saan bababa, saan sasakay, yung mga ganon. Tinandaan ko na lang. So, ganon lang. Dito pala sa Manila, ganon lang. Kailangan marunong ka lang magtanda. Tapos kung hindi mo alam, dapat magtanong-tanong. Ganon. Sino bumili nito? Ano yun? Pamuna. Hindi akin yun. So, ayan lang guys. Sa mga Bisaya na pupunta pa lang ng Manila, ayun lang, kabisaduhin nyo lang. Dapat makilala kayo dito. Tsaka, enjoy lang din. So, June 1, mag-start na pala ako ng work. Thank you kay Ate Jaya sa pag-tour sa akin dito. Kung saan sasakay, saan bababa. Ganun lang. So, yun lang guys, sa update na to. Thank you! Bye-bye!